mga ka-Ilocano, ito na naman si Danny Boy Ilocano. Ngayon, gagawa kami ngayon ng videos para manghuli ng isda at para may makain ngayong tanghali. Tara, samahan niyo ako. Pero bago ko manood muna, huwag yung kalimutan mag-subscribe sa channel ko, Danny Boy Ilocano, sa YouTube din at saka sa Facebook. Tara, tara. Mga ka-Ilocano, kambil kami. Narigat kang kamal kaya. Palubos na ata, pasipay, palubos na. Na. Ah! Yun! Nakamaisakan! Naulang kan ah. Oo, dito, dito. Relax. Dito. Sige. Woo! At napakal dawin! Woo! Patayin, para mga lubos. Ako ate ulo na. Ah! Punuin! Butuhin ta, siksika ka on. Oh, dalalamin ba? Kadalalamin! Siksikan tayo on. Ano may isang- Yan. Oh, ito. Ini, natay mo tayo. Pinatayaw. Pinatay mo ano matindag nga eh. Magaling lamas na. Woo! A few moments later. Kasi tinaalatan pa bang? Kasi tinaalami. Ay, sa diwa ko talaga, sa diwa. Kotayo ta. Anya tinaimas ka luto natin kay Ilocano. Luto tayo iti. Ang magandang luto dito pa bang? Kinalaman siyam. Oh my God! Mabuti yung wow! Sabaw. Tara, susunod kukuha tayo ng pangpaasim. Tara. Teka, alati pagalsan mga ka-Ilocano. Pero wag yung kalimutan mag-subscribe sa channel ko, Danny Boy Ilocano, sa YouTube. Ganon din sa page ko sa Facebook, Danny Boy Ilocano din. Follow us at saka like and share. Wow! Adubungan na! Kasano ka muli? Bantod dyan! Dito na na. Namet ko ba DJ ya? Dadadak ka. Nato lang. Ari ko. Bisa.
dyan. Pan, madi, nababauna ita. Narigat agala. Narigat agala. Babatik. Hello, Ilocano! Nagilita aking muli! Ha? Nagrigagayan, digsunggo! Atoy! Woo! Ay na! Woo! Ah! Ah! Woo! Dahil ito, ti Pagalsam, ti Ilocano. Hala! Pang, napagalasintan! Inuwi na ako. Inulik! Nagpapasay! Nagkado! Ano ah? Tara. Ibitin mo dyan ka. Nadalos, datoy. Mag-ship kayo saan? Ah! Han. Ato iti kusina ni Ilocano. Dani boy. Ikapin ko sa galit magit na. Whoop. Ikapin ko ito bagit na. Sabi mo pa, nadalos. Okay. Ikamig ka pala dito. Damdama. So mga ka-Ilocano, ngayon, subscribe ka muna sa channel ko, tapos sa Facebook page ko, follow mo na rin, Danny Boy Ilocano. Ngayon, lalagyan na natin ng Ricados yung kinuha namin kaninang isda. Ito na ngayon. Ito na yung kinuha namin kaninang isda, nilinisan na ni Papang. Ngayon, ayusin na natin. Ulan. Woo! Una dyan, lalagyan natin ng luya. Sibuyas. Ito yung mga lutong cowboy. I am the one, the way you touch. Bawang. Lagyan na rin natin ng sili. Konting toyo. Bitchin. At asin. Umuulan. Ito na siya.
Ito na mga ka-Ilocano, sasalang na natin yung kinalaman siyam nga kunada nga tilapia. Oh my God! Wow! Ngayon, kurahin tayo lang nga burikin. A few minutes later. Ngayon mga ka-Ilocano, tignan natin tong niluluto na tilapia ni Danny Boy Ilocano. Ayan, kumulo na. Luto na. Wow! Ito na mga ka-Ilocano, yung isda na niluto natin at kinuha namin kanina sa fish pond. Luto na siya. Pwede na siyang iserve. Okay, mga ka-Ilocano, salamat sa panonood sa video ko. Subscribe na rin yung YouTube channel ko, Danny Boy Ilocano. Search nyo lang sa YouTube. Maraming salamat at share nyo na rin and like. Don't do shit.